Puta seryoso? Nag-skip ka ng stage 2, rumekta semis yung face. Angas mo din mag-shortcut no? Diretsong critical stage. Umatras ba talaga yung alien na addict na si Aklas? Hindi. Pero alam mo, nagpapahype lang yung gago dun sa video na nakita mo. Yung ano nakita niyong mali ng tao. Kasi nung si Akata tinira PSP, magandang hype daw para sa liga, ika nyo. Pero yung addict na sindi ng sindi pa yung nasindikato. Malinis pagkakatrabaho. Yung alien yung na-magic, pero di nyo alam yung conspiracy. Paano? Tungkol sa alien yung topic. Nung si J Black umatras, si Mot pinadaan. Nung si Aklas yung umatras, si Invictus asaan?